So guys, bumili ako ng mobile router sa 3C. Yan, bakit nga ba ako bumili? So, mas okay na to para mas isang SIM na lang gagamitin ko dito sa Taiwan. So, medyo pag may iba't iba ka pang devices, mas okay na naka-wireless yan. So, tingnan natin kung pwede din natin itong gamitin sa Pinas. So, pag uwi ko soon, siguro try ko to. So, pwede din dito ang laptop, yan, tablet, so cellphone. So, para isa na lang yung SIM na gagamitin ko dito. So, kaya nag-decide ako na bumili nito. So, yan. So, 1,450 ang bili ko dyan sa 3C. So, sana maging okay naman. So, yan lang naman. So, try natin mamaya. So, okay naman siya guys. Nagagamit ko na siya. Malakas na naman. So, on and off yan. Tapos yung username and password na sa likod yan. Tapos yung SIM. So, yan. Yun lang guys. So, yung USB niya. Hindi pa siya Type-C. Yan. Pag i-charge. So, okay lang naman. Sabi nung nasa 3C, maganda daw yung brand na D-Link. So, try natin sa Pinas kung okay din yan. Mobile router.